Yes. Bakit? Sa Kabut Hawaii. Thank you, sir. PLX Cargo. Bagi mo na taga Kabungaan. Nakainumak di dahil. Ay, bagi. Okay. Yan akong smile. Okay. Naman. Thank you. Thank you. Hello, Grandma. Yes, Grandma. The box from there is now here. They deliver before now. Yung Grandma adan. Adan, Grandma. Wait. Yes, thank you so much, Grandma, for the kind and consideration, Grandma. Damang basit, abas to me. Yes, Grandma. Sakto lahat at makamong. Di tayo bingay da. Wait, sakto lahat at makamong, Grandma. Well, I will open now because if I'm not opening now, where will I open? Tomorrow is not good, Grandma. Today is the better. Oh, Grandma, thank you so much, Grandma. Okay, Grandma, I will now open. Okay? Thank you. Oo, nahin. Sabali lang talaga, ti Urbon, ti Hawaiano, Hawaiana. Sabali lang, ti the Grandma, king Grandpa na, di Hawaii. I have box. Ngumlo kataklat ta na. Sakto lang tamak amu nga mang to, di kita, bingay, di kita. Kakabagya ko. Apo, penikon. Sigurado man te kapik deto, eh. Hay. Sabali lang talaga, met ti, ada kabagyan lang ti abroad. Damo itid nga, state side. Nga, gapod jay Amerika. Gapod jay Hawaii. Ay, anak ko. Diba? You want to open now? Yes! You know. Apo na iro, deto nga baksi ka. Nasanay kami nga box ti bangos ti lukat ako. Nabayag lady kami nga hanak nakalukat ti box nga gapot abroad. Po, may. Ni kita apel ino katamon. Apay. Di ba urahin pa di kay kadwan? Shh, kumakain ko. Ano ang kamakal ko isot bilinda. Detikte kung kuna ko mang perperde ka mang diskarten. Ano nga diskarte man saw emon bes. Kumadwa ka ratan agirek pa kay di rito ko. Nagpudot. No, may da. Dapat lang umay data isot bilinda. Sisisawon kay amin nga manglukat. Tingar pamayak bes, kitak pe lang. Di nagyan na tapos isublikto mo lang tapos itip ko. Ay namadit kasta manggulang ka mangatan. O, di kita nga nini. Amo ka. I-check ko lang, gusto mo tla dyan, baga ni Grandma kadakwada. No, amumay ko nung baga ni Grandma kadwa lang ni kwa. Kung nanag may sakayan dita, di may isang kasubra, di bagit ano ka. Ay haan, madit kasta. Ano nga mati? Tirada, man manggulgulang etan isublimon. Api ko may sublik. Lukatan nito, gigidang kayo. Paulay ka mati ka tumawag ni Grandma. Oh, you get that now. Get that now, ikaw dyan. Ikit Kitak lang mo. Ay, nahaan. Mangiram-ramang ka pa kayo. Sagsagmakan manan. Ano nga pa ikisagsak ba nga kitak mo lang dyan, malaki jikis. Amo ka nga mo, bes. Jokis sa'yo. Ang galang ti scotch tape to tape ang lang net. Agigidang kayo itong manglukat. Isot bilin da, di ba? Naka-anak ka mo nga asawa. Sino ba't kang kampiham? Isuda mo no siya. Ni grandma. Kasi grandma mo isuna. Nagam mo! Balay ko. Address ko. Kitanta ng pagbiit lang. Bes sa anin. Anin. Kamaturugan. Maturog kay tay. Matur, kariring ko, sana patulog ka manin. Niring na, katatay, baksan ko lang, miso ka nag dito, tapos lukatak, di mo kaya. Haang nga ron. Awan na lang. Awan lang, bukan niya. Kita drama. Wala kita. Kabaksan na nung order, taboy mo yan, mumutalangan na kasta. Uran, di ka kadwang Uno na yan pa yun, di na magururay no ka. apay ganti-ganti. Nasakit sa natin mo, true to life.